hectic schedule kanduwa. Ako lang po so medyo maluwag. Kaya pag Sabado lang, nakakasabay po nindo sa programa. Ayan. Anyway po mga kaibigan, nausungon yan mga tugang na community pantry. Good morning Tabi Maestro, glad to hear you. Salamat po sa pagantabay, thank you so much. Baldonado family, good morning, thank you so much sa pagantabay, pakikinig dyan sa Barangay Dinagaan, dyan po sa Syudad Canligaspe. Thank you so much sa pagantabay. Kay SK Chairman Baldonado, good morning po. Thank you sa pagantabay. Sige, nauso mga tugang ang community pantry ngunyan. Kaliwat kanan ang community pantry, ano? Daddy Josh. Kaliwat kanan ang community pantry ngunyan. Itong so mga makuha po tabi ko mo kung kaipuhanin to. Makuha ka mo ni sa indo pong pwedeng ining mic ko. Aren, tanggalan. Ayun po, sige po, sige. Thank you ha, thank you. Bakakay, sige. Okay, ito, Todd. Morning sa Serrano family na kantabi sa mga oras. Good morning po, salamat sa pagkantabay. Dahil kita palang duman sa ibong Daddy Josh, naka-live. Okay, sige, dito lang sa home radio na Facebook page. Okay. Sige ha. Sa mga nakantabi po ngunyan, nasa home radio po kita na Facebook page. Duman lang po kami mag-tutok. Tayo share ta muna. Share ta digde sa tuya pong okay, oras natin mga kaibigan, 8:29. 8:29. And sige po, welcome po sa programa. Ano po ang reaksyon with Maestro Nela doon.
kaliwat kanan mga tuwang ang community pantry sa ngunyan. Ito po, so makuha ka pagkaon or groceries or goods mga kaibigan na yaon po nakalaag dyan sa kung saan pong lugar. And welcome po sumadonate. Welcome po sumatao nin mga goods, nin mga pagkaon, mga items, grocery items, pwede po maglaag. So ngunyan po tabi, naging patok mga kaibigan, naging trending. Naging trending mga kaibigan ng community pantry sa Pilipinas, inspired by ito pong Sumaginhawa Community Pantry na pag-abot kan oras pinag-red tag mga kaibigan kan Quezon City Police District. Pinag-red tag kan QCPD so mga nag-organize na kang community pantry, mga membros daw po tabi kan mga makakaliwang grupo. Hindi po sa Legazpi, sa Bicol region, wala pa si Legazpi, dahil pa ako nakahiling sa Legazpi. Sa Santo Domingo po, Igwa, sa Tiwi, Igwa, sa Daraga, Igwa, nagigaponin community pantry. May mga lugares man po dito sa Bicol region, sa Kamsur, sa Naga, naggagpo nin community pantry. Malangani po naging sikat itong sa mga grupo kan kababaihan, mga darakulaong patian mga lawas na buminitbit mga tugang akan mga training bunay, inubos po. Naging sikat ba ito Naging sikat ito mga tugang, nag-trending man sa kasabay kan pag-trending kan community pantry. Nag-trending man ito po na mga kababaihan, ito po na mga malalaki ang katawan, may dara-dara po nin mga eco bag, inubos mga tugang laog kan lamesa. Naging trending man po ito. Okay, pero mga tugang, ito po nin maabot dito po sa Banwaan Candelaria na kakaiba po na community pantry. Ano po ang binagtutumbok niya ito, Iga po nin kakaiba na babutwa and is it premature ba? Nasabihon ko na. Para kasi aram ko talagang mangyayari man talaga po tabi ni. Iga po kaya nin grupo, nin mga advocate. We can call them advocate. Duman po sa pigapod niya tong HIV. HIV. Na kung po mga tugang kakaiba dahil unsaid na po mga tugang na i-display. Bako lang pala i-display kundi ipapanao, ilalagduman sa lamesa, bago po mga pagkaon, and this is very good, and this is kumbaga po hay an kaisipan kan ma-organize po tabi kay ni. Unsaid na pong ilalaag mga kaibigan, mga face mask, mga face shield, day po mabiglaan publiko, or day po masyak. Pati po mga kaibigan, condoms, ilalaag po duman. Kaya Daddy Josh, Buda, Engineer Emerson, pwede po tabi ka mo magkuha duman. Kumuha ng naaayon sa pangangailangan. And we are also encouraging mga kaibigan, ito pong mga kababayan natin, kung meron po kayong sobra-sobrang condoms. Kung meron po kayong sobra-sobrang I'm talking about ito po mga sanitary things. Kaya itong yung mga face mask, kung meron naman kayong pwede po kayo mag-donate. Donate po kayo ng face shield, ng face mask. Para po meron po tayong matulungan, meron po sila na matulungan. Actually, ito pong grupo po na ito ay aktibo when it comes to HIV awareness.
Sinda po ang tagapagwaras kan HIV awareness. Ayan. Bago po sinda tagapagwaras kan HIV ha, kundi HIV awareness. Kumbaga mga kaibigan, kailangan natin mamulat when it comes to HIV AIDS. So yan po mga kaibigan, ang Gentleman Bicol mga kaibigan ay gagawin po ito pong iba yung tawag nila Hindi naman po ang tawag nila community pantry. Ang tawag nila dito is parang health and wellness kiosk. Yan. But parehas po yung ideya ng community pantry. Parehas po yung concept ng community pantry. Pero po ito ikakaiba dahil ang naandun po na nakalagay ay mga condoms, mga face mask, face shields, and magkakaroon din po sila ng mga free testing. Free testing ng inyo pong status if you are a positive or not. Positibo ka ba o hindi? Insan Maraynaga watching from Mikawayan, Bulacan. Sa Bulacan pala ito siya, no? Si Insan Dion. Jerbe Olivario Oberos, tabi, pwede ka magkuaduman. Pero, ang kondom, pasaro-saro sana ha. Dahil pa kagulpe. Tabi, Jerbe. Paring Jerve. Brad Andrew Apirin, good morning. Thank you sa pagkikinig at pagantabay. Brad Andrew, magandang umaga. Sabi ni Maestro, dyan ba tabi sa wellness kiosk nindo? Bago po, sa ano po yan sa wellness kiosk po ng Gentleman Bicol. Diyan po ba sa wellness kiosk nindo, igwa kay pwedeng kwaon na babae? Bastos manin bastos ka ha. Bastos ka ha. Sir Carlo Obrero, good morning. Tadai ka nagsabay no? Sir Carlo Obrero, good morning. Yan. Ayan po ha, malinaw po mga kaibigan, and abangan po natin by next week siguro, and nag-iipon pa ng ating po mga volunteers. Kaya pala nagbabiyahe pa siring pa Kamsur, Sir Carlo Obrero. Pag Saturday kaya si Sir Carlo pasipin pa Kamsur. Shout out sa nagbabiyahe pa siring pa Kamsur, Sir Carlo Obrero and family. Ingat sir. Ingat. Masiramon ang rakngak mo pa de. Mas masiram pa de. Ako. Mas masiram ako kaysa ngarak nga ako. Tapos sa mga maldos mananggad, dapat asikasuhon sa mga maldos. Yan ang number 1 dapat dyan. Asikasuhon and maldos. Speaking of maldos, good morning kay Padeng Amado Ansos dyan sa Peñaranda. Good morning tabi Padeng. Ang pagbati hali kay Padeng Dante Serrano asin sa imong inaanak na mapasko na. Mapasko na. So ayan mga kaibigan, again, we are this group, ito pong Gentleman Bicol ay sa ngayon po ay humihingi pa rin po sila. Hindi po umigula na. Actually, they are requesting for donations. Yan. They are requesting for donations. Kung di ka po kamong
iga po kamong sobra man sana dyan na mga face mask, face shield, may sobrang sentimo, may sobra po mga sabon, pwede po mga sabon, mga toothpaste, basta po mga tugang related sa health and sanitation / wellness. Yan. Pwede po ka mag-donate. Condom, kung may sobra ka mong condom. Nag-uulog ako. Bako po tabi ni kaulog-ulog. Kundi, it is serious po mga kaibigan. Seryoso po ini. Kung iga po ka muna mga sobra-sobra man sana, pwede po nindo i-donate. Nagigilo kaya ako sa itsura sa reaksyon ni Engineer Josh pag-abot sa condom. Siguro pinaming gamit yun. Pinaming ka nagamit, Engineer Josh? Condom. Aday ka nagamit? Ay, talagang aday ka nagamit, ha? No, we are advocating the use of condom, lalo po mga kaibigan. Sabi na, paano tayo niya sabihin nila sa ere? Ako na didipisi na magdaram ka sa ere, eh. Dahil po mga tugang pinagbabawalan or pinag-i-encourage ini po lalo na po tabi sa pigapod niya to na premarital. Yon. Ini pong premarital sex na pigapod. Dahil po encourage ang premarital sex. Kasi pag sinabing premarital, it's kumbaga bago po ang marriage. Bago po ang pagpapakasal. So out of marriage po ito na tinatawag natin. And especially po, dito naman po pag-encourage ang same-sex marriage. Same-sex na contact. Ano? Kundi, kung iga po yung mga pangyayari, hindi naman maiiwasan, it's because kung parehas ka mo kong partner nindo, partner man, kung baga day pa man kasal, mga tugang, pwede po tabi kamo, dapat po tabi kamo na magpa-test. And to mind you mga kaibigan, free po tabi ang test and consultation dyan po sa Gentleman Bicol. And confidential po tabi yan. Free and confidential. All you have to do is to contact me. I-contact nindo ako. Pwede nindo akong contact sa Facebook ko, or much better kung i-contact nindo ang mismong presidente kan Gentleman Bicol, si Sir Richard Hayag. Contact po nindo. Contact po nindo ito. Ako, pwede kang mag-contact ako para i-refer ko kamo duman sa iya. Yan. Free po yan and confidential po. Pero pas kung gusto po nindo, mas confidential kung direct na kamo duman kay President, kay Sir Chad. Ayan. For free consultation and free testing po para maaramon po nindo ang status nindo. And of course, please use condoms para po makaiwas tayo sa mga tinatawag nating mga unwanted diseases when it comes to pag-abot po sa sex na tinatawag natin. It's 8:41 mga kaibigan in the morning. 8:41 and babalik po ang programa. Diyan lang po muna tabi ka mo. Paano ni Daddy Josh? Yun ay ningilag ko, no? Yun na ni. Sige. 8:41 in the morning. The best mix of music. Best mix. Home Radio. Andito ngayon, isa sa mga gumaling matapos gumamit ng kidney care. Brad, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Marvin Abrea, taga din sa Batangas, 42. Naranasan ko talaga na napakasakit ang aking likod. Diyos ko po, pag matutulog ako, di ako makatulog ng ayos. Tapos sinangguni ko din sa kasama ko sa gym. Sabi niya sa akin, ay try ko yung kidney care. Hanggang sa ngayon, yun ang aking ginagamit at napakalaking tulong at nagpapasalamat ako sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Bagong hamon na naman ang haharapin. Kahit anong nararamdaman,
lahat ay kakayanin. Sa tulong ng may kabala sa atin ay nagmamahal with MX3. Tayo ay extraordinary. Araw-araw MX3 para extraordinary. Without the naman nasa sabi ko, hiningan at natural na suplemento with MX3. Custom coffee and tea with MX3. It's for you and me. With MX3 tayo ay extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Home is now in your office. Another summer day has come and gone away. From Paris or Rome, but I wanna go home. Home is now in your cars. Home is now in your house. Take me home to the place I belong. Home is now heard everywhere and now being listened to everywhere you go. That is home to stay. Coming home, so take my picture off the wall. I'm coming. Thank you for keeping us in the background. Yo, it feels good to be home. My home, and together we'll strive to make this world a better place. Home Radio 923 Legazpi. Feels good to be home. Uyan na ang programang matao ning kalinawan sa mga issues daw ma-informar kan mga nagpapanahong issue manungod sa politika, sosyal, spiritual, pan-ekonomiya, edukasyon, sin iba pa. Ini ang programang Reaksyon! Kaiba sinda Maestro Nel Addoon, Principal Obrero asin si Attorney Ryan Paul Olfindo, ang tabayanan ang karambola kan mga edukador sa programang Reaksyon! Kada Sabado alas 8 hasta alas 9 nin aga, digdisa na 2.3 Home Radio. Balik sa programa. Dito po sa 923 Home Radio. And dahil kita naka simulcast ganyan sa Bicol Net, no, Daddy Josh. Dahil kita nakasabay nagagawa technical difficulties. So sa tuya po tabing pigagamit na na application na. Good AM, Sir Idol. Ako po taga Purok, may Purok Zero pala ng San Roque. Purok kan San Roque, Legazpi. Kada ako digdi sa chapel kang San Roque, wara ilaw. Naputulan kang apek, napaanuan, hirakman kan mga santo, santa, madiklom, pirang aldaw na po to. Sa ano po yan sa barangay. Barangay po ang dapat mag-asikaso kayo ni Kapitan. Calling the attention of Barangay Captain, ano ba yan pangaran ni Kapitan Martinez? Lito? Yan. Ni Kapitan Joselito Martinez. Kap, good morning. Araw ko man yan Sige daw, baka kung pwede tayo maapunan si Kap Martinez. Sige daw, ipaabutan concern mo kung Madiklom and Chapel. Ayan. Bakit ba dyan? Martinez. Wala akong number namin yan, Kap Martinez. Agwa. Hige lang. Kap, good morning, Tabi Kap. Baka nagkantabay ka dyan sa, nag-ring. Baka may nagkantabay dyan sa Indo, sa Partikan San Roque. Makaurin natin si Kap na Martinez. At least,
Nagaring ang cellphone ni Kap. Kap, good morning. Kap, si Maestro Nel Adtun po lang tabi ini kan home radio. Live po kita naka reaction. May dito lang po akong concern tabi, Kap. Good morning po. Ano po ito? Apo, Kap, may nagpaabot lang kaya sa tuya, di pa lang sa tuya mensahe. Sabi ko niya, ako ipaabot kay Kap para masolusyonan. Ini pong, warada po tabi kiilaw ang chapel dyan sa Indo, sa San Roque. Ikaw po? Sabi kang nag-text sa tuya, digdi, dahil ki ilaw perang daw na ang chapel kan San Roque. Sabi ko niya, ako, pwede mo gagibumang kibagi kan kapitan yan. Tanya ko, pandior kang kapitan dyan San Roque. Ikaw po, wala bang dahil ilaw po kasubang kita, nag-brown out po. Ayan. Kaya naman po sa gusto kaya nila, maski brown out garo, Pailawan? kasubang pero iniray na kang apik. Tamay nasulo pa duman sa may partikang chapel. Ayun. Pero di naman naman kang apik. Ayun, okay. Sige, at least na nalinaw tanaw may nagpaabot ito i message. Kaka-text lang actually. Makairak da so santo buras santa na yun. Sabi ko, naaso ng tigga mo. Santo din nga nilin kapig na daralaw, din nga nilin na Olympian. Iyan. Sabi ko niya ko, i-confirm kay Kap. Tinya ko, siyempre, sa sa gabos. So, tarong linya duman, daw gusto kuryente ko minaralayo na sikto dahil kang uran, paros-paros, nagsarabita, nagkalayo. Kaya medyo oral na walang ilaw. Nakistor sa ilaw, mga alas 11 na kambanggi. Pero, nasalida na kang apek. ngunyan, okay na ang chapel kan San Roque. Ayun po, may ilaw na. Maski i-check ninda. Paki-check, text mo man, i-text back mo, paki-check na ng tigta. Nakaantabay ito kap kunyan Kap, nag-text nga ni sa kuya, nakaantabay ito kunyan, and nag-upload nga ni kasi bago di ko na simbag. Baka, mensahe mo po tabi Kap sa mga, sa mga taga San Roque. Go ahead po tabi Kap. Magpararuluwas, sinda, tapos magparataragas kampayo, magsunod kang bida solusyon laban digdi sa COVID. Kaya ang pinaka-importante ngunyan na gigibuon ta. Ang problema dyan, may mga tao na mga matagas man talaga payo dahil naniniwala sa COVID. I tell you, COVID is true. Nahihiling tayo ngunyan, nagpaparada ko lang cases. Kaya ang pakiurong ko sa inda, sa simpleng kontribusyon nindo, nagigibuhon, iyo ang dahil magparuluwas, kung dahil man sa nanggigibuhon, dyan lang sa arong. Nagigibuhon, maglinig kang arong, magarasikaso kang mga haki. Tapos, pag maluwas, nakaipuan ninda na magluwas, mag-wear sinda kang mga tamang susulugon, face mask, face shield. Tapos ang pag-uli, magbitbit na alcohol, kung may mga darang alcohol, siyempre dahil maiwasan makahalubilo kung may mga bakalong kaya. Kaya po, proteksyonan tayo sa diri, tangaling maproteksyonan tamaan ang satuyang pamilya. Ayun. And pag naproteksyonan ng pamilya, pati ang barangay, protektado man. Protektado, siyempre. Ingat po dan sa diri, takitang career, halimbawa nagluwas ka, dahil mo aram na tamaan ka, dapat ingatan mo. So, siyempre, ang madadamay mo, pamilya mo. Correct. Okay. Kap, tabi, may current ka mong kaso dyan sa, positive sa San Roque? So, contact trace ka to sa sangguniang panglungsod na staff ni Bariso. Pero naulakitan siya. May nag-positive agad duman na staff. Garo na ulakitan siya. Pero nyaw na po, automatically, the other day, nadara na po siya sa quarantine facility, which is being treated by the ICR COVID team. Ayun. So, ikaw po kamunin current na saro na kaso dyan sa... Saro lang po. Ayun, okay. Salamat tabi. Sana hopefully na dahil na magdakol and tamang sana dapat papundo na yan. Tama na dyan sendo. Opo. Kap, minsayo man tabi duman sa gusto duman po sa nag-message ka sa bago kung may mensahe ka duman sa iya tanganing
Wala man, basta itarap ko sa iya na iling ko may kasubang kita duty hanggang alas 3. Mhm. Yun yung mga kagawad. Mhm. Naging ako paglibot, may ilaw po ang chapel. Ayun, okay. So, pwede man siyang maghiling duman sa chapel para mariparan Pwede, man. pwede. Sige. Apa. Kap, pasensya na po sa istorbo. Salamat po tayo sa imo. Thank you so much. Mabuhay ka. Thank you very much, man. Ako po kaya sa imong programa as in ang bilog na parantabay. Apo. Thank you. Salamat. Thank you so much. Mga tugang si Cap Chilito Martinez, mga tugang kan home radio lugod sa kuya kan San Roque kan Ciudad Candigas Bay. Yan. Igamanda sir, idol, igamanda po tabi idol kan tabi kan sa Dikapa. May ilaw daw. Ay lang pala duman sa nagkadit na nasulo ang nangyari. Yan, so na-confirm ta kay Cap Martinez. Tony K. Nasa linya si Tony K. Mga kaibigan, Tony K. At nawawara. So, alam na ha. Mga tugang, nasa mong po linya ang lalaking mahilig sa cake. Diyan po sa Primer Distrito kan Probinsya, Ramontan Historia. Diyan po sa ipong lokasyon, Tony Kiliste. Tony K, good morning. At pasok. Maestro, good morning. As in, marami na pagkaagas sa tuyang mga parantabay and also kay SM and also so riding in tandem sa loob. Yes. So doon ang magiting engineer. Mhm. Good morning sa inyo. Na mahilig man sa condom. Sa tabi. Na dapat man talagang mag-condom. Sabi nga ni, kay puhan ganyan ang protection. Proteksyon. Mag-proteksyon. Umaksyon. Yan. Kaya palan ika, nagre-request ka man, tanaubusan ka naman. Naubusista ko. Alat mo na. Alat mo na, Tony Kay. Alat mo na. Nag-agad ka pa kan kondom. Bako may agum ka? Okay ka, Maestro? Bako may agum ka? Siyempre, Ano kay puan mong proteksyonan? siyempre dapat iwas kita naman. Saan mo gagamiton iyan? Baka baga masindan tulos. Ay, sige. Pati Okay. naglinaw-linaw pa sana sa kape. Tag-testing ka na ba piso? So, ganda kipiso, Duman Ranola? Roger. Nag-testing ka na. Ang nangyari, ang naulog ko sa 5 pesos. Hindi man na magmangyari ito. Takulay, kaparehas. Dapat piso. May 5 pesos na bagang ano. Sige. Kung ano sa mo. Sige daw. Salamat sa ito. Paita? Sa mga dugang na impormasyon, Mhm. mga dugang na istorya, Mhm. Pulis Bakatay nagsagibo ning food bank digdi sa Banwaan kang digdi na sa Banwaan kang Bakatay. Ano an apod? Kasurog food. Roger, mag-umagid inibabi duman maestro sa anong community pantry. Mhm. Sa nga ni tabi maestro pinaglunsal kasugma. Siyempre sa pamamayo ni Police Major Michael P. Lorilla. Initabi maestro sa bagong officer in charge si Opi kang Banwaan kang Bakakay Mhm. na formalmente na nga ning nagtukaw kasaro. Mhm. And ining kasurog food bank sa tabang kang sangguniang kabataan kang Bakakay Albay, Mhm. siyempre sa pamamayuman kang SK Federation President Trey Torre. Mhm. And ang nasang dito ng aktibidad tabi maestro, may objetong matugunan ang mga pangangaipuhan kang mga namamanwaan, Mhm. maski tabi maestro sa gitna pahagi. Mhm. Kung baga tabi maestro, ini sa man na paagi ning bayanihan Mhm. kung sa in private, dako na mga private
individual ang nagpaabot kan sa indang mga tabang Mhm. ngani na masa ikatuparan ang naunang dita ng layunin tabi maestro. Ang makapagtao ning tabang kunyan nayaw kita sa tahaw ning panday na tabi maestro. Ayun. So magayon and syempre na ining tama na ining bagong tukaw na COP kang Banwaan kang Bakakay na ining tama na talagang yaon man so sa iyang objetong mga mararahay. And sabi na nga ni, ang panuga kay ning bagong COP kang Bakakay na sa iyang tututukan Mhm. ang mga illegal na mga aktibidad sa iyang nasasakupan. Mhm. And sabi ko na nga ni, hopefully haputon ta, baka lamang mapundo na sa mga illegal na katubada dito sa Bakakay. Abutin mo si Alkalde. Ano nang gani ang pangalan ni Brad? Dinky. Dinky. Si Brad Dinky Romano. Roger. Aputon mo, takon, Brad Nantig, Aputon. kumusta Nantig? Baka lang manantig, may manu ka pa dyan. Ibulang ka lamang. Pinagayot-ayot ang ani aga-alaw ning Domingo. Iniman so aldaw kang pagkanawat-kawat, pagburulang-bulang. Ini yung takong igwa sa mangyaring operasyon sa aga. Naman. Sige. Tagaro bagatabi si Brad Dinky, si Siraman. Siraman kan sa iyang pagbulang-bulang. Aha. Pigi mo pati dyan sa, allegedly, dyan sa iyang, dala. Sabi rin yung paglugaring tabi, maestro. Sige. Alright, sabi maestro, sa mga dugang pang informasyon, hindi man sa sarong barangay kang sakop pa kang Bakakay, kung sa ina sa pang apat ng aldaw, naka-tera sa granular lockdown tabi, maestro. Matapos namin Ano ang terminal ninda? granular. Paano granular? So sarong pamilya tabi ni maestro, sarong duman sa sendang barangay. Ayun. And nasa tracing, kung di kita nasasala, nasa tracing ano ni? So, Pamilya. Miyembro kang Miyembro kang pamilya. ang naulahi kang kaining nasambitan ng virus. And allegedly, tinitabi maestro, so pagdari di pamilya, sarong empleyado kang GIS Ligaspi. GSIS. Yes, GSIS pala ang tabi maestro kang Ligaspi. And saro pa na janitor gumanman sa nasambitan ng ahensya tabi maestro. Ayun. Luminakop ang makaskaso na luminakop tabi maestro. Itong paglakop na nasambitan ng virus hindi sa Banwaan kang Bakakay, particular dyan sa Porokjis kang Bunga Bakakay Albay. And sa Banwaan man kang Santo Domingo, kung sa tabi maestro kasugma nagkaigwama ning sarong bagong kumpirmado sarong 43 years old sa halin sa barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay, maestro kasugma. And sigon kay Mr. Action agad naka-quarantine na ito maestro and nagsagibo na subuot ning contact tracing tabi maestro. Ayun, okay, sige. Yan tayo maestro. Mga dugang na informasyon, istorya, halin dito sa kuya na lokasyon, patrol, numero 2, Torres Liste, Kasurug, Bicolano, worldwide. Nawara din Daddy Josh, bigla pala nawara pag may magic. Thank you so much Tony K. Tony Kilistem sa imong istorya dyan sa Premier Destito. Bigla pala nawara din Sige. Megan Saliena, happy birthday kay Megan. Sa akin ni Tata ni Manoy Cardo Saliena dyan sa Barangay Bunga. Happy birthday. Sabi sa imo. Si Ma'am Hannah Goldie Amor, good morning po. Thank you so much. Sabi niya, good morning. Ma'am Hannah Goldie Amor, good morning po. Thank you so much sa pagkantay. Si din po, birthday man pala ni Manay Maria Bilyasa. So dati ming kasama sa may San Joaquin. Happy birthday.
Sige po, ako po luhay-luhay ng mapaam di po sa programa. Pero nata po puro like kang mga taga-digdi sa San Roque, nagharagad kitabang sa mga opisyal kang city. Tanaputol man talaga. Yun. Baka di po talaga kinaya. Kinaya kan no. Baka, ito nga di ba sabi ni Kapso, pagkasulo, may sulo baga na nangyari dyan. Baka di kita sulo, pero okay na. Sige. Anyway, oras na po kasi itong pansamantalang pamamaaram din po sa programa. Ako po tabi, luhay-luhay na mapaaraw sa programa. Luhay-luhay na po akong mag-go away. And sa ngaran po ni Engineer Josh Bustamante, ni Engineer Emerson Itchin, ang riding in tandem kan 923 Home Radio. Sa ngaran po kan sa station manager, an mabuot mahigos. Bili pa ulit tawag na talagang piring mahigos din si SM. SM Ronnie Berin. Ako po an sa inyong lingkod. Si Tony Kay palang sa luwas nakasabi niya to. And si Kap Joselito Martinez kan Barangay San Roque. Ako po luhay-luhay mapaaram. Hindi po sa programa. Ako po ang sa inyo pong lingkod. Ang sa inyo pong panabang maestro sa radyo. Ang lalaking mabutong lagad sa komentaryo may doon. Maestro na lagtuon. Salamat nun. Sabi po ni Sir Isaac Newton. Masaya po taping third law of motion. Law of interaction. In every action, there's always an equal and opposite reaction. Hindi po ang programang reaksyon. Salamat nun. Bye.